Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem, as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Welcome dito sa palatuntunan ng Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Ako po ay gagabay sa inyo para walang magtitiis ng sakit, kundi maangkin ang kagalingan. Walang mag-maintenance medication ng synthetic drugs nang maiwasan ang komplikasyon at matuto sa tamang pag-alaga ng kalusugan. Ito ay napatunayan ni Doc Alternatibo founder, multi-awarded inventor Doc Ed Dilibo na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa alternatibong panggagamot kasama ang inyong National Chairman ng One ASAP Movement, Chief Edel Roderos. Sa pagsimula po natin kapanalig, napakahalaga na maisabuhay ang mga salita ng Diyos at ngayong oras ang banal na mensahe ay magmumula sa Romans 15 verse 4 at ang nakasulat, sapagkat ang anumang mga bagay na isinulat ng una ay nangasulat dahil sa ikatututo natin upang sa pamamagitan ng pagtitiis at pag-aliw na mga kasulatan ay mangagkaroon tayo ng pag-asa. Ito po nakasulat sa Romans 15 verse 4, tandaan po kapanalig. Mapalad ang mga taong isinasabuhay ang mga salita ng Diyos sa bawat hakbang sa sanlibutan. Mensahe hatid sa atin ng Doc Alternatibo at One ASAP Movement. Turuan mo akong maglingkod sa limang bigay na ngayon sa nararapat na walang hinihintay. Tandaan kapanalig, mahalaga ang paniniwala natin sa minimiting kagalingan sa sakit at katiwasayan sa buhay upang ito'y maangkin. Doc Alternatibo Newscast. Dito na naman tayo sa paggabay sa inyo kapanalig para sa tamang pag-alaga ng katawan na hindi masakitin. Yung mga tinamaan ng sakit, siguradong maangkin ang kagalingan. Kaya dito talagang ginagabayan kayo kung paano sundan ang cleansing program para maintain na safe ang maintenance medication na synthetic drugs. Pero kung may komplikasyon, kailangang masundan ang natural mega dose vitamin C IV. Puntahan po pinakamalapit na Doc Alternatibo branch upang ito ay maipaliwanag sa inyo na masundan ng tama. At patunay sa sinasabi natin na kagalingan, narito po ang sumunod dito sa Doc Alternatibo. Ang mensahe ko lang po sa Doc Alternatibo kasi isa rin akong gumagamit nito at marami din pong napagaling ang produkto ni Doc Ed. Ang mga mensahe ko lang din kay Doc Ed, no? Inaiyak na ako, Doc Ed. Nagpapasalamat ako dahil nag-iwan ka po ng mga produkto na nakakatulong ng marami po sa mga pasyente ko. Marami pong nabuhay, napagaling, naligtas sa produkto mo. Kaya
Nagpapasalamat ako sa iyo dahil nag-iwan ka ng ganitong mga produkto ng food supplement. Ang mensahe ko sa iyo, maraming salamat. Marami kang natulungan. Marami kang nailigtas sa produkto mo. Yung mga lumalabas sa doktor nga, hindi na kaya ng doktor. Napunta sa akin, ito po ang produkto na pinapagamit ko sa kanila. Kaya awa ng Panginoon sa tulong mo na nalunasan sila. Ngayon, buhay sila at malakas. Kaya ang mensahe ko sa iyo, maraming salamat. So yun ma'am, paano kayo natulungan sa pagsunod at paggamit ng mga herbal products ng Doc Alternativo? Ang ginagawa ko po, kung ano yung nakasulat dito, kung ano nakalagay sa mga label ng produkto, yun po ang sinusunod ko po. Ano pa ba dati ang sakit niyo ma'am bago kayo pumunta sa Doc Alternativo? Ano yung mga nararamdaman? Talagang dati kong sakit, ulcer ko po, yung ulcer ko, yung puso ko nga palpitation, at ang sakit ko po sa ulo ko nga hirap makatulog, hirap makapanunod din. Naagasan po ng maraming produkto katulad niyang Bestmel, corn coffee, at saka number 1 sa akin ang capsule nga nakatulong sa akin yung charcoal capsule, kaya siya po lagi ang kinukuha ko dito. Sa ilang taon nakasumunod kayo, kumusta na po ang pangangatawan niyo ngayon? Ay, okay po. Okay po. Sa edad ko po nga 51. Sabi nila, hindi ako daw tumatanda. Kaya ano din ito, nakakagaling din sa ating pangangatawan. Congratulations ulit. Ano po ang buong pangalan, edad at address ninyo? Ako po ay si Andrea Bashero. Nakatira po ako sa San Isidro, Luna, Apayao. 51 years old. Yan ang buhay na prueba ng kagalingan na sinasabi natin dito sa Doc Alternativo. Si Ma'am Andrea dyan sa Luna, Apayao, Cagayan ay talagang ibinahagi na sa mga kakilala ang mga natutunan dito sa Doc Alternativo matapos na nasolusyonan ang kanyang heart palpitation, ang kanyang insomnia, yung pananakit sa ulo na dahilan kung ba't apektado ang tulog, nawala na. At ngayon naging personal business niya na ang iba pang mga produkto ng Doc Alternativo dyan sa Apayao, Cagayan. Congratulations, Ma'am Andrea Cielo. At talagang isinapuso mo ang advokasya sa alternatibong panggagamot na siyang ating ibinabahagi at itinuturo sa bawat branch ng Doc Alternativo. Kaya kayong mga tinamaan ng sakit, huwag hintayin na magkaroon pa ng malalang komplikasyon. Hanggat maaga, puntahan pinakamalapit na Doc Alternativo branch upang magabayan. Ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abucar Building, Paharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City, Ground Floor DILG Office sa Legazpi City Branch, Door number 8, Arsite, Legazpi City, Old Mayon, Oroquit of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabua Branch, number 95, Zone 5, San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur, beside Nabua Central Pilot School. Sa Daet Branch, Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Daet, Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Ang Doc Alternativo branch bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon upang gabayan kayo sa tamang solusyon dyan sa iniindang karamdaman. Dalhin ang medical records or any laboratory results sa pagpunta sa branch para matulungan kung ano nga ba talaga ang totoo nangyari dyan sa katawan po ninyo, lalo na sa mga tinamaan ng komplikasyon. Huwag nang paabutin pa na lumala at babagsak ang katawan before pumunta dito sa Doc Alternativo. Ngayon pa lang magdesisyon na mas mabuting sundan ang cleansing program at natural megadose vitamin C IV upang hindi na mag-maintenance medication ng synthetic drugs at maiwasan ang posibleng komplikasyon. Then pagkatapos gagabayan kayo kung paano alagaan ang katawan na maging malusog, hindi masakitin. Kaya tinuturo natin lagi dito na pagising sa umaga mag-water therapy. Pero yung tubig haluan ng fulvic mineral at magnesium ascorbate. Then gawing pang-almusal, pang-merienda, pagtimpla at pag-inom ng vitamin B complex powder.
butter, ng best milk, haluan ng molasses, ng wild honey para masarap inumin. Sa mga humihilab ang sikmura, meron tayong corn coffee doon sa mga may hyperacidity. Kung kape ang pag-uusapan, eto, paghaluin ng corn coffee at mixed in herbal coffee. Marami ang pwedeng maituro dyan sa inyo sa brands kung paano alagaan ang malusog na pangangatawan at prueba na nung sinundan na panatiling malusog na pangangatawan, hindi na masakitin, narito po ang panayam sa kanya. Ako si Roberto Daet, taga Iriga City, Camarines Sur, 69 years old. Ano po sa mga product ng Doc Alternativo yung una-una yung ginagamit, sir? Ang una kong ginamit dito itong Fulvic. Kasi nakatulong ito sa akin nung manormal yung blood pressure ko. Tapos ginagawa ko dito, every morning pagkagising ko lang, nag-water therapy ako. So ano pala, sir, yung sakit mo noon? Bakit ka gumamit ng Fulvic Minerals? Ang ano ko talaga noon, yung blood pressure ko, hindi nag-maintain yung normal ng blood pressure ko. Okay. Tapos, yung minsan, masamang pakiramdam ng katawan, yun lang naman. Okay. So, dun sa mga hindi pa nakasubok ng Fulvic Minerals, ano po yung pwede nating i-advise sa kanila? Sa mga, mga katulad kung may mga nararamdaman sa katawan, ang may sasabi ko lang tungkol sa Fulvic Mineral, maganda ito. Kasi maraming nagagamot. Halimbawa, mayroon kang sipon. Isa ito sa nakakaubo, sipon. Isa ito sa nakakatulong. Kaya, alin na kayo, subukan ninyo yung benefits ng Fulvic Mineral. Hindi kayo malulugi. Muli po, pangalan, edad, taga saan po? Ako, si Roberto Daet, taga Iriga City, Camarines Sur, 69 years old. Yan ang prueba na natulungan na panatili ang malusog na pangangatawan matapos na sumunod dito sa mga itinuturo natin sa Doc Alternativo na kada umaga mag-water therapy, ang 1 litrong tubig, haluan ng 1 kutsara ng Fulvic Mineral, 40 drops ng magnesium ascorbate, talagang sinundan niya at napanatiling maayos na sirkulasyon ng dugo sa katawan at hindi problema yung blood pressure na mataas, sugar, cholesterol, uric acid, hindi na naging problema sa kanya. Walang maintenance medication na synthetic drugs. Kaya siya nang umiimbita na subukan ninyo dahil sa kanya, personal niyang napatunayan ang kagalingan at malusog na pangangatawan matapos ang ilang taon na pagsunod dito sa Doc Alternativo. Kaya puntahan pinakamalapit na branch upang kayo ay magabayan. Sa mga hindi member, mas mabuting magpa-member sa One ASAP dyan sa branch para maka-avail din ng mga discount, pa-promo, buy one take one. Araw-araw po yan. Pag seminar day, mayroong buy one take two promo. Mas mabuting daluhan ang nakaschedule na herbal and natural healing seminar dyan sa branch upang maintindihan ang alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas. At ngayong seminar, pag-uusapan po natin ang tungkol sa diabetes, itong mataas na blood sugar, kung bakit kailangan kumain ng prutas, yung mga mataas ang blood sugar, kung bakit hindi dapat nag-aalala at mag-maintenance yung mga mataas na blood sugar. So ano bang dahilan? Baliktad yata to sa mga pinapaliwanag at pinapaniwala sa inyo. Kaya daluhan ang seminar at etong schedule natin bukas Sabado. Ako po inyo makakasama dyan sa General Santos City Branch. Nakaschedule din sa Kiamba, Sarangani Province at Tagum City, Davao del Norte Branch sa May 18, Miyerkules. Ako po inyo makakasama dyan sa Baguio City Branch. May 11, Huwebes. Nandyan naman ako sa Malolo City, Bulacan Branch. Nakaschedule din sa Bigan, Ilocos Sur Branch. May 12, Biyernes. Ako ay inyong makakasama dyan sa Lipa City Branch. Nakaschedule din sa Lawag City, Ilocos Norte. Katbalugan sa Samara, Nabalbiliran at Zamboanga City Branch. May 13, Sabado. Nandyan po ang schedule natin sa Pasay City Branch. Nakaschedule din sa Balanga City, Bataan
Abulog sa Cagayan, Kalbayog sa Samar, Ormoc City Leyte, Surala sa South Cotabato, Ipil sa Zamboanga Sibugay, Davao City Branch at Digos City sa Davao del Sur ang main headquarters. Pagka May 14, Linggo, ako po ay inyong makakasama dyan sa Cubao, Quezon City Branch. At again, pag-uusapan po natin during seminar ang tungkol sa mataas na blood sugar, itong diabetes na to, kung ba't hindi kailangang mag-alala at dapat kumain ng prutas, hindi na ilimit ang prutas. So ang mga dahilan, yan ang pag-uusapan natin during seminar at mga gabay kung paano mahinto na safe ang maintenance medication na synthetic drugs. Magdala ng 1 litrong tubig sa pagdalo ng seminar para sa libreng patak ng Fulvic Mineral. Pa-register in advance dyan sa branch para libre na ang check-up and counseling at priority yung mga nagpa-register pagkatapos ng seminar. Dalhin ang medical records or any laboratory result upang magabayan kayo, at kung hindi pa member, magpa-member para maka-avail talaga sa mga pa-promo, buy one take one, araw-araw po yan. Pag seminar day, halos lahat na produkto naka-promo, buy one take two para sa mga members. Ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abukar Building, Paharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City, ground floor DILG office sa Legazpi City Branch, door number 8, Arsite Legazpi City, Old Mayon Autocrete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabwa Branch, number 95, Zone 5, San Roque Poblacion, Nabwa, Camarines Sur, beside Nabwa Central Pilot School. Sa Dait Branch, Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Dait, Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Hyperacidity, nasolusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternativo. Nung hindi pa ako umiinom nito, may hyperacidity ako. Nung simula ko pong sumubok nitong uminom, tawa naman po ng Diyos, maganda ang pakiramdam sa akin itong corn coffee na ito. Kaya ito na po lagi ang iniinom ko. Ako po si Rani Oscuro, taga Son Juan, Pagbubungon, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur, 52 years old. Pruweba sa kaebektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternativo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternativo Branch. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Good news dahil maka-order na door-to-door delivery ng mga Doc Alternativo herbal products. At kahit hindi pa member, bibigyan ng 40% discount. Mag-message o tawagan ang hotline na 0946-967-3211. Ulitin kong hotline para maka-order door-to-door delivery via LBC. Kahit hindi pa member, bibigyan ka ngayon ng 40% discount, 40% na diskwento. Mag-message o tawagan ng 0946-967-3211. Doc Alternativo Newscast. Dito tayo sa pagpapaliwanag sa inyo sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas, mga paraan sa pagsagot sa mga health concerns. Narito po ang gabay na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa bawat Doc Alternativo branch sa buong Pilipinas mula sa founder at inventor na si Doc Ed Dilibo. Ito yung isang tanong, Doc Ed, ano po ang dapat kong gawin? Nagkaroon po ako ng problema sa tiyan at lagi pong humihilap. Pero ba't nagkaroon ng heart palpitation, puso ko? Ang pintig ng puso kapag over or naging over palpitation, ito'y palatandaan na may toxin na dapat ipalabas. So the heart is pumping too fast. Halimbawa, kung kayo po ay may mercury poisoning, kayo po ay may lason sa sistema. So, bumibilis ang palpitation. Nakakatulong po kasi ito, it's the body's mechanism to expel through your urination or through your perspiration. Pero kung close yung skin, kulang po kayo ng tubig, talagang nahihirapan ang katawan sa pag-expel ng lason. Kaya lagi po kayo nagpalpitate.
So kung umiinom lang po kayo ng mga anti-hypertensive drugs, hindi po ito nakakatulong. Instead, nagdadagdag po ito ng problema sapagkat ito po'y lason or droga na lason po sa ating katawan. So meaning, you build up more toxins. That's why your heart is palpitating abnormally. So you need to know the cause. Baka po kayo may mercury dental fillings. Ang nasa ngipin po ang mercury ng katawan. Amazingly, ito po'y banned right now sa buong mundo. Bawal na po ang mercury sapagkat nakakalason po ito. Kung nandyan pa po ito sa sistema ninyo, palpitation will always become part of your life and you will die without you knowing that mercury is in your system. So you need to understand the cause. Hindi po basta-bastang bigyan ka lang ng hypertensive drugs na hindi po nakuha ang cause, or else you are spending more and develop more disease. That is not fair to you. You know it. May nagtanong, Doc Ed, tungkol sa vitamin C IV. Ano po bang pinagkaiba doon sa vitamin C na nabibili lang sa mga butika? Ang natural na vitamin C ay gumamit ng mais under fermentation process. Unlike the vitamin C na synthetic, ay synthetically produced. So, hindi po ito magkatulad with respect sa process. And ang effect ay talagang napakalayo, mga kaibigan. So, ito yung ginamit natin, ang natural, ay very effective, no? Especially doon sa mga tinamaan ng anesthesia dahil nabunutan ng ngipin, operahan, nasisaryan, o kung ano pa mang dahilan, basta may anesthesia sa dugo more than 10 to 15 years. Ito yung kakaibang effect nitong ating natural vitamin C. Hindi lang doon sa mga victims ng anesthesia, kundi doon po mismo sa mga may problema sa puso, yung spasm sa inyong mga kaugatan at kalamnan, maging doon sa mga taong namumroblema sa cyst, tumor o cancer. No? This is tested and proven already. Napakarami na pong nakapagpatunay at gumaling rito sa Doc Alternativo. So ito'y hindi limited, Doc Ed, na vitamin C or ibang vitamins na isa dalang kutsara lang sa loob ng isang araw. Iba po yung Jubedel, yung oral vitamin C, no? Sa intravenous vitamin C. Ang oral kasi dumadaan pa sa gastric juices ng stomach down to the small intestine. Kung ang small intestine ay sobrang bara na dahil sa napakaraming debris mula sa mga flour-based products o mga pagkaing refined, then ang vitamin C na ipinasok ay hindi talaga maipasok sa dugo. Pwedeng maidumi at maihi, pero hindi magiging kaparte na ng katawan mo. So, nagiging useless po. And that is according to Dr. Linus Pauling, the pioneer of the research nitong vitamin C, mga kaibigan. Ito pa yung isa, Doc Ed, paano po ba masolusyonan ang gallstone ko at ang measure niya po ay umabot na ng 3 cm? Meron po tayong gallbladder flushing. No? Yung 3 cm is not very big. However, it's big enough. Hindi po ito kailang ooperahan kung susundin po ang gallbladder flushing program ng Doc Alternativo. So, hindi po ito mahirap gawin kasi idudumi nyo lang po. Unlike doon sa operation na may anesthesia na, may sugat pa. At mawawalan pa po kayo ng abdo. That's the danger. Abdo is very important to process the bile acids from the liver. So kung wala na po ito, ay delikado po ang pagkain ng mga prito o may mantika kasi trabaho po kasi ng abdo yun. I-process niya para hindi po nakakasira ng katawan. Ito yung isa, Doc Ed, sabi niya, nanghihina yung kanyang nerves muscle, halos na-paralyze yung dalawang kamay at ngayon bedridden. May pag-asa pa po kaya sa Doc Alternativo? Obviously, yes. No? Kasi ang katawan natin is very powerful. You know, when the Creator created us, we have the same powers. No? The body is powerful to restore on its own. Ang tanong ko lang po ay ganito, kumakain pa po ba ang nanay nyo? Kasi kapag hindi na po kumakain at umiinom ng tama yan, at ang katawan ay hindi na kaya makapag-process ng nutrients, ay talagang wala na po tayong pag-asa doon. Now, kung kaya pa kumain at umiinom, pero hindi rin nakakapag-process, meaning hindi rin na-assimilate ng tama ng katawan, like defective na pancreas, mahina na ang kanyang colon, mahina na ang baga, mahina na ang puso, that means huli na po tayo kung ganon. So, hindi po namin kayo binibigyan ng false hope
you need to analyze and you have to let us know what are the signs na nandyan po sa katawan. Kasi hindi po nagsisinungaling yung katawan natin. You can easily detect the internal problems if you know the signs of the body. So ito po ang dahilan kung bakit kami dito sa Doc Alternatibo ay inimbitahan namin kayong pumunta para po naman ma-check up ang mga signs ng buhok, ng mata, ng dila, ng balat. Simple analysis but will truly lead you to a solution sapagkat alam natin kung saan po nanggaling ang problemang yan. Ito ang gabay sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa bawat branch ng Doc Alternatibo sa buong Pilipinas. Kaya napaka-importante po na makapunta kayo sa branch upang makausap personally, ma-check ang physical condition ninyo, lalo na sa mga tinamaan ng komplikasyon at sa mga matagal nang nag-maintenance medication na synthetic drugs. At isa pa sa patunay na natulungan, nakaangkin ng kagalingan dito sa Doc Alternatibo, narito po ang sumunod. 2016, nagkadaman ako yung aneurysm. Dapat tirahan ako sa Cebu. May man ako kwartang kakayanan na araw. Kaya milyon kong nabeskuson. So, nakbugto din na takloban. Kinakatukad ko nga CDO, pag-NDO. Tumawag nga, may kilala ko nga Doc Alternatibo. So, sumigya kaya na. Sige, ito kita kung tumagkaya. Sa ospital, duha ko kabulan. Biyak nakakatok daw, nakakalakat, naglanduduhan na kuan. So, ang paghingat ko pa Doc Alternatibo, Hadigos, usala ka simana, nakakalakat na ako. Oray ka na ito kinakaon niya kuan, mga kanon, mga kuan na. Mga prutas, kamuti, basta dire kuan, dire mga oray baboy nga net nga. So, amad ito nga, nakagawas ko sa malakas mana, umuli ako nga nalati. Paghingan, di ko pahuway la ko din siguro mga sa kabulan, kumanhilot ako. Na-attend ako ang mga sugalini, Christmas party, na-attend ako, nakakakuan ako. Normal na takkuan, nakakatrabaho na ako. Technician man ako, kapitid ako, hindi nakatrabaho na ako, normal na kuan. So, damang salamat ihapon niya nakakuan na akong, kaya nakuan na akong pag-stroke ko, anak mata, tapos nagkakayakan. Yan na, medyo kuan naman. Pero na yun, 53 na yan. Sir, bugos nga ngaran, ng taga-diin? Kay Garbilio Medalya, taga-Barangay Kalaasan, ang Alang Lake. Yan ang buhay na prueba si Sir Virgilio Medalya from Alang-Alang Leyte. Kaya waray yung dialect niya. Pero sadyang pinarinig ko sa inyo para patunayan na yung aneurysm na tumama sa kanya noong 2016. Kailangang operahan yung utak doon sa Cebu, pero ang ginawa, lumabas ng ospital, pumunta dito sa Doc Alternatibo, sinundan ang cleansing program, ang natural megadose vitamin C IV, at walang operasyon na nangyari. Hanggang ngayon, napanatili ang malusog na pangangatawan. Wala ng aneurysm. Yan ang mga buhay na prueba ng kagalingan dito sa Doc Alternatibo. Kaya puntahan pinakamalapit na branch upang kayo'y magabayan. Ang Doc Alternatibo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abukar Building, Paharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City, Ground Floor DILG Office sa Legazpi City Branch, Door number 8, Arsite Legazpi City, Old Mayon Autocrete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabwa Branch, number 95, Zone 5, San Roque Poblacion, Nabwa, Camarines Sur, beside Nabwa Central Pilot School. Sa Dait Branch, Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Dait, Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Good news dahil maka-order na door-to-door delivery ng mga Doc Alternatibo herbal products. At kahit hindi pa member, bibigyan ng 40% discount. Mag-message o tawagan ang hotline na 0946-967-3211. Ulitin kong hotline para maka-order door-to-door delivery via LBC. Kahit hindi pa member, bibigyan ka ngayon ng 40% discount.
40% na diskwento. Mag-message o tawagan ang 0946-967-3211. Kapanalig dahil limitado ang oras dito sa palatuntunan sa radyo dahilan na may limitasyon ang paggabay sa inyo para sa herbal at natural na lunas. Ito pong inyong National Chairman ng One ASAP Movement, Chief Fidel Roderos, sumainyo ang katotohanan. Maging hopeless pare ko, diabetes mo'y lalaho, komplikasyon ay maiwasan. Sundin mo lang ang paraan, ang moranas may hangganan, kahit kanser malunasan. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a Doctor of Ministry and Alternative Medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as Anti-Hypertensive, Anti-Diabetic Herbal Composition, and Food Supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Doc Alternatibo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Pananakit ng katawan na solusyonan dahil sa paggamit ng Aromatic Plus Plus ng Doc Alternatibo. Ang gumagamit po kaming mag-asawa, malaki ang naitulong. Yung Haplos, yun ang number 1 na nagamit namin na effective talaga na nagpagaling sa pananakit ng batok ng aking apo na nag-aaral. Hindi na bumalik yung pananakit ng batok niya. Magaling siya. Ako po si Nida Tison, taga Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Pruweba sa kaepektibo ng Aromatic Plus Plus ng Doc Alternatibo. Ang Aromatic Plus Plus, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot, in front of Emilianum College, beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. High blood pressure na solusyonan dahil sa pagpatak ng Doc Alternatibo Fulvic Mineral sa inuming tubig. So sa synthetic drugs, 4 yung minimintain ko sa loob ng mahigit 20 years. Kaya nung mabalitaan ko itong Doc Alternatibo, so sa ngayon, umiinom na ako nitong Fulvic Mineral na wala na ang synthetic drugs. Kaya maganda talaga itong Fulvic Mineral para sa high blood pressure. Ako po si Ed Panganiban, nakatira sa Santiago, Botolan. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternatibo. Ang Fulvic Minerals, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot, in front of Emilianum College, beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. High blood pressure na solusyonan dahil sa pagpatak ng Doc Alternatibo Fulvic Mineral sa inuming tubig.
So sa synthetic drugs, 4 yung minimaintain ko sa loob ng mahigit 20 years. Kaya nung mabalitaan ko itong Doc Alternatibo, so sa ngayon, umiinom na ako nitong Fulvic mineral para sa high blood pressure. Ako po si Ed Panganiban, nakatira sa Santiago, Botolan. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternatibo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot in front of Emilianum College beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Pananakit ng katawan na solusyonan dahil sa paggamit ng Aromatic Plaza Plus ng Doc Alternatibo. Ang gumagamit po kaming mag-asawa, malaki ang naitulong. Yung Haplos, yun ang number 1 na nagamit namin na effective talaga na nagpagaling sa pananakit ng batok ng aking apo na nag-aaral. Hindi na bumalik yung pananakit ng batok niya. Magaling siya. Ako po si Nida Tison, taga Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Pruweba sa kaepektibo ng Aromatic Plus Haplas ng Doc Alternatibo. Ang Aromatic Plus Haplas exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot in front of Emilianum College beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. High blood pressure na solusyonan dahil sa pagpatak ng Doc Alternatibo Fulvic Minerals sa inuming tubig. So sa synthetic drugs, 4 yung minimaintain ko sa loob ng mahigit 20 years. Kaya nung mabalitaan ko itong Doc Alternatibo, so sa ngayon, umiinom na ako nitong Fulvic mineral na wala na ang synthetic drugs. Kaya maganda talaga itong Fulvic mineral para sa high blood pressure. Ako po si Ed Panganiban, nakatira sa Santiago, Botolan. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternatibo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot in front of Emilianum College beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Pananakit ng katawan na solusyonan dahil sa paggamit ng Aromatic Plaza Plus ng Doc Alternatibo. Ang gumagamit po kaming mag-asawa, malaki ang naitulong. Yung Haplos, yun ang number 1 na nagamit namin na effective talaga na nagpagaling sa pananakit ng batok ng aking apo na nag-aaral. Hindi na bumalik yung pananakit ng batok niya. Magaling siya. Ako po si Nida Tison, taga Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Pruweba sa kaepektibo ng Aromatic Plus Haplas ng Doc Alternatibo. Ang Aromatic Plus Haplas exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot in front of Emilianum College beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor
Doc Ed Dilibo, a Doctor of Ministry and Alternative Medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as Anti-Hypertensive, Anti-Diabetic Herbal Composition, and Food Supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. The said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Dr. Alternativo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Doc Alternativo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan, always number one. Always number one.